Tag-ulan na naman mga kakusina, at tuwing malamig ang panahon, hindi ba't masarap humigop ng mainit na sabaw? Ngayong araw, ang lulutuin natin, isa sa paboritong sabaw nating mga Pilipino, ang bulalo soup. Gawa ito sa bias o mabutong parte ng baka. Sa mga bago po dyan, paki-like and subscribe po ang ating channel and click po the bell button para po updated po kayo sa ating mga bagong putahe. Simple lang ang sangkap ng bulalo soup, pero ang sikreto nasa paraan ng pagluluto. Ilang oras kasi pakukuluan ng bulalo para lumambot ang karne at lumabas ang katas nito na nagbibigay linamnam sa sabaw. Ito ang ating karne ng baka, yung bias or beef shank with bone marrow. Lagay natin siya sa ating kaserola. Ito yung nahugasan ko na kanina. Lagyan natin ng sibot, bawang, saka sibuyas. At syempre hindi mawawala ang ating pamintang buo. Pagkatapos, isalang na natin ito. Ito ang ating mga sangkap na gulay. Bagyo beans pwede ring wala, optional. Depende kung gusto nyo. Dinagdagan ko nga pala uli ng sabaw. Takpan lang uli natin at hayaan natin kumulo hanggang sa lumambot ang laman at titid ng baka. Nilipat ko nga pala ng lagayan kasi baka hindi magkasya pag nilagay na natin yung ating mga gulay. Tanggalin lang natin yung mga bula-bula. Kasi yung mga namuong dugo or mga sebo. Malambot na ang ating baka. Lagay na natin ang ating yellow corn or mais. Pagluto ng mais, tiplan na natin ito. Lagyan natin ng patis bilang pampaalat. Takpan lang uli natin ito para kumalat yung lasa ng patis. Tikman natin to. At yan, tama ng lasa. Pwede natin ilagay ang ating bagyo beans. Lagay na rin natin ang ating repolyo. Nilagyan ko rin siya ng konting betchin. Hindi naman kailangan maraming betchin kasi alam niyo yung karne ng baka, malinamnam na yan. Ayan, ready na ang ating beef bulalo.